Hello mga kamigs, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Ito na naman tayo, magagata tayo ng tulingan, sariwang tulingan mga kamigs. Yan po yung may bawang tayo at luya, sili, sibuyas at kamyas, kamatis. Yan guys, sariwang tulingan guys. Ipapaksiw muna yan mga kamigs bago nating gataan. Yan, luto muna natin sa suka. Ayun yung suka natin, yung crab guys. May na lang yan, lagay na natin yung ulo sa ilalim. Yan mga kamigs. Ayan, mga ulo ng tulingan. Ayan po yung ating pinipiraso. Dalawang tulingan yan mga kamigs. Pinaghiwa lang natin. Ayan. Yung isang tulingan ay dalawang tulingan. Ayan. Yan siya, yung ating tulingan na papaksiw muna natin bago natin gataan. Yan mga kamigs, yan ang kanyang laman sa tulingan. Pastilan. So weird. Lagyan natin ang bawang at sibuyas. Yan. Hindi natin inubos yung kamatis sa ilalim kasi dito lang natin ilalagay yan. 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 At kamansi. Ayan. Kamyas. What the fuck? Pagpalitin natin yung ulo guys kasi makapal ang ulo. Ay makapal ang laman. Saka manipis lang naman yung ulo. Yan. Sa ilalim na yung laman para yan. Para mabilis maluto yung laman. Yan o. Yung lagay natin yung kamyas para mas lalo pa siyang sumarap. Yan, ibabaw natin yung ibang kamyas. Lagyan natin ang agi at ating asin. Yan. Kasi papaksin mo muna natin yan. Yan mga kamigs. Lagyan natin yung suka. Yan o. Yun yung pinakang sabaw niya mga kamigs. Papaksiw muna natin siya bago natin siya gagataan. Yan. Maya na lang guys. Mga kamigs. Nakulo na siya. Nakulo na siya guys. Yan. Ganyan lang pagluluto dito mga kamigs. Purong tulingan na gagataan. Pinapaksiw muna namin. Yan o. Yan ang aming pinaksiw na tulingan na may gata. Wow! Meron tayong iba o kamyas, kamatis dyan, sibuyas, bawang, luya. Yan o mga kamigs. Ang aming ulam ngayon, tanghalian, ay pinaksiw na tulingan na may gata. Yan o, kitang-kita nyo naman na kulo-kulo na siya. Yan mga kamigs ang aming pinaksiw na tulingan may gata. Yan ang mga kamigs, lagyan muna natin yung pangalawang gata mga kamigs para yung ibabaw ay maluto. Yan o. Yan. At takpan muna natin para siya ay kumulong-kulo na siya. Yan mga kamigs. Takpan na natin. Kulo-kulo na siya mga kamigs. Ang ating tulingan na pinaksiw na may gata.
Lagyan natin mga kamix ng pamintang pinong para maglasa na siya ng may anghang. Ayan ng konti. Yung sili niya mga kamix, patong-patong lang natin kasi baka masubraan sa anghang. Yung mga bata kakain daw ng tulingan da. Kaya patong lang muna natin din sa ibabaw. Ipisain na lang yan pag gustong may sili. Yan guys, tulo-tulo na siya mga kamix ang ating ulam for today. Paksiw na tulingan na may gata na may kamyas. Yung kamyas guys, karaniwan na yung nilalagay sa isda. Ang palasa kasi kayo na kamix yung kamyas. So bas-basin muna natin mga kamix, kaya maya na lang takpan muna natin. Ayan. Ayan mga kamix, ang ating tulingan. Ayan, pinakuha na natin sa sopa. Ayan. Kita nyo naman mga kamix ang ating pinapaksiw na tulingan. May gata na siya, yung pangalawang gata para yung ibabaw niya abutin ng kanyang tulo. Yan mga kamix, kunting-kunti na yan ang kanyang sabaw para ating lagyan ng purong gata. Yan o. Yan mga kamix, lagyan na natin ng purong gata ang ating nilulutong tulingan para makita na natin kung gaano kasarap ang ating nilulutong pinaksiw na tulingan sa gata. Yan mga kamix, galaw-galawin lang natin mga kamix para hindi mamuo yung ating purong gata. Ating yan natin ang sabaw niya para hindi siya mamuo. Yan. Yan mga kamix. Nakaluto na naman tayo ulam sa tanghalian. Ang amigs, ang sarap. No. Yan naman sarap na luto mga kamigs ng tulingan. Yung gata niya ay may konting asim ng suka or ng kamyas. Yan ang nagpapasarap sa gata, yung may konting asim. Ang nakukuha niya yung asim yung sa suka at sa kamyas, kaya ang sarap guys. Yung ating pinaksiw na tulingan sa gata, may gata. Yan, lutuin lang natin mga kamigs ang ating gata. Lutuin naman ang lasa niya. Yan. Nilagyan tayo mga kamigs ng kunting asin para saktong-sakto na sa paglasa ng ating ulam. Yan. Yan ang ating ulam mga kamigs.
Yan. Sarap na sarap mga kamigs ang ating ulam ngayong tanghalian. Ano? Ang pinaksiw na tulingan with kamyas. Oh, parang mag-ano ng tiyan. Ulit. Ganyan guys. Ganyan talaga ang buhay ng ating pagbablog. Yan. Malapit na maluto yan guys. Ayan, hanggang dito na lang muna ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa ating mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi. Saan po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa ating mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang ating munting vlog. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Jesus lagi po. Bye-bye.